22 anyos na babaeng estudyante natagpuang patay at palutang-lutang sa isang dam sa Bugalyon, Pangasinan. Nag-aalerto si Jasmine Gabriel Galban. Matinding pighati ang nararamdaman ngayon ni Aling Cecilia, hindi tunay na pangalan, matapos matagpuan ng anak na wala ng buhay at palutang-lutang sa isang dam sa Bugalyon, Pangasinan. Sabado ng gabi, nang magpaalam ang 22 anyos sa si Marlene, hindi rin tunay na pangalan, na makikipagkita sa mga kaibigan. Pinayagan ng dalaga sa pangakong uuwi rin agad. Isang lalaki raw na sakay ng motorsiklo ang sumundo kay Marlene. Magdamag na hinintay ang anak pero hindi na nakauwi. Natagpuan kinumagahan si Marlene sa dam na walang saplot. Anak ko kakasyang kalalingan. Mamasilkan si Mipo, tapos sinati ka lang. Sa paunang investigasyon ng pulisya, nakipag-inuman ng biktima sa kanyang mga kaibigan. Pauwi na raw ang biktima at napagkasunduang ihahatid siya ng kaibigan sa kanilang bahay. Pinatawag lahat ng mga person of interest namin na Yes, yung mga nakainuman niya. nakainuman niya. Sir, pero yung mga nakainuman niya, pinala nila. Yung dalawa lang po, pero yung isa parang ngayon, noong gabi lang niya nakilala. Pinaniniwala ang ginahasa bago pinatay ang biktima. Isinailalim sa autopsy ang bangkay ng biktima. Hinihintay nila ang resulta nito upang malaman ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa follow-up operation ng otoridad, inaresto ang lalaking dapat sanay maghahatid sa biktima sa kanilang bahay. Tumanggi ang pulisya na pangalanan ng person of interest para sa pagpapatuloy ng investigasyon. Pero inihahanda na raw ang kaso laban sa kanya. Sobrang sakit sa amin, ma'am. Hindi namin matanggap na ganun-ganun na lang ang ginawa nila sa kanya. Hindi naman sila yung nagbigay ng buhay sa pinsan ko, ma'am. Bakit nila gagawin yun? Hindi sila yung may karapatan na kumitil ang buhay ng pinsan ko, ma'am. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.